Okay, so simulan natin sa unang example. So, ang goal natin ay i-multiply yung dalawang binomials. Dalawang binomials kasi dalawang terms. Isa, dalawa. This is a binomial at minumultiply natin sa isa pang binomial. Isa, dalawang terms. Tinatawag natin sa method na ito ay FOIL kasi yung FOIL ay acronym. Yung F sa FOIL ay first, yung O ay outer, yung I ay inner, at yung L ay last. Bakit first yung una? Kasi yung una nating i-multiply ay yung dalawang first terms ng ating binomial. So, x times x is x squared. Napunta na tayo sa O. O means outer, sa labas. Yung outer ay yung dalawang terms na nasa outer side ng ating binomial. So, yung outer ay yung x times 3, which is positive 3x. Napunta na tayo sa ating I. Yung I natin ay tinatawag na inner. Kung yung x at 3 ay outer, yung sa loob na 2 at saka x ay yung ating tinatawag na inner. At yun ang next nating i-multiply. So, 2 times x is positive 2x. Then, yung pinaka-last, well, the name suggests itself. Yung last is yung last term. Ito yung 2 at yung ating 3. Kasi ito, 2 is yung last term ng ating first na binomial. At yung 3 ay yung last term ng ating pangalawang binomial. At yun ang ating i-multiply next. 2 times 3 is positive 6. First, ang unang term ng dalawang binomial. Outer, yung dalawang nasa labas na terms. Inner, yung dalawang nasa loob. At yung last, yung dalawang last term ng ating binomial. Now, are we done na pag ganito yung ating sagot? Hindi pa. Remember na sa math, dapat lahat ay nakasimplify. Kung merong isi-simplify, ibig sabihin kung meron pa kayong i-add, i-subtract, i-lowest term, yun, nakasakop doon yung simplifying. Now, kung titingnan natin yung ating sagot, meron tayong dalawang magkaparehong terms. Yung 3x at 2x ay magkaparehong merong x. Therefore, bring down mo yung x squared at add natin si positive 3x at 2x. So, 3x plus 2x is positive 5x and bring down 6. Wala nang similar term sa kanilang tatlo, therefore, that will be our answer. Number 2. X plus 3 times the x plus 6. Okay, actually hindi naman kailangan na i-memorize yung FOIL method. Ito lang talaga yung process. Sa bawat term sa iyong first binomial ay i-multiply mo siya sa dalawang terms sa second na binomial. So yung first term lang muna yung iyong iisipin. I-multiply mo siya sa first term at i-multiply mo din siya sa second term. Yun ang ating process. At ganun din sa second term ng ating first binomial. I-multiply mo si 3 sa first term sa kabila at i-multiply mo din siya sa second term sa kabila. Yung kalalabasan niyan ay FOIL method. Okay? So, delete ko muna to. Let's begin. So, first term lang muna para sa dalawa. Okay? So, x muna kay x. So, x times x is x squared. Siya pa din. Multiply natin si x kay positive 6. Kaya yung x times 6 is positive 6x. Next, let's proceed to the second term ng ating first binomial. So, yung si 3, i-multiply mo siya sa kay x at i-multiply mo din siya next kay 6. So, let's continue. 3 times x, positive naman lahat. So, plus 3x. 3 times 6 is positive 18. And usually sa binomial, yung dalawang terms sa gitna lang talaga yung masisimplify mo.
Okay, so bring down x squared. Wala nang ibang x squared dyan. Positive 6x plus 3x is positive 9x. And then, bring down the plus 18. And that is your answer. Okay, number 3. Lagyan na natin ng negative. X plus 6 times the x minus 2. Okay, so again, yung x lang muna, i-multiply sa dalawang terms sa kabila. So, first, x times x squared. Then, i-multiply din natin si x sa minus 2 or negative 2. Bakit sinasabi kong minus 2 or negative 2? Kasi, yung minus na yan ay pwede na din nating maging negative sa term na yan. Remember, na pag i-change natin yung subtraction into additional sentence, yung minus na ito ay magiging positive at yung sign ng second term ay magiging negative. Kaya't yung x minus 2 ay parang x plus negative 2 na din. Kaya again, pwede mo nang ma-assume ang minus as the negative 2. So x times the negative 2 is negative 2x. Now, tapos na tayo sa x. Punta na tayo kay 6 at i-multiply mo si 6 sa dalawang terms sa kabila. So, multiply na natin si 6 kay x. 6 times x. Walang minus dito. It's plus at wala ring negative. Therefore, it's all positive. So, positive 6x. Now, multiply na naman natin si x kay negative 2 or kay minus 2. So, positive times the negative is negative 12. Okay, work na natin yung sa gitna. Again, parati kong sinasabi na yung minus, you can take it already as the negative. Kasi pag change natin ito sa plus, it will be negative. Okay, so, copy yung x squared. Do not write anything here yet kasi magdidepende yan sa sagot natin sa gitna. Negative 2x plus 6x is like negative 2 plus 6. That is positive 4 at yung x na katabi. So, that will be positive 4x minus 12. And that is our answer. Okay, let's try another example. X minus 4 times x plus 2. First, yung x sa dalawang term sa kabila. X times x is x squared. Si x pa din, this time, times 2 na. X times positive 2 is positive 2x. Negative 4 times x is negative 4x or magiging minus 4x na din. Negative 4x times the plus 2 is minus 8. Simplify natin yung magkaparehong terms kasi meron silang dalawang x. So, yung positive 2x minus the 4x is, I hope naiintindihan nyo kung paano to, di ba? Meron tayong subtraction of integers. So, 2x plus the negative 4x ay same din sa 2x minus 4x. So, the answer is negative 2x or minus 2x. X squared, copy mo na lang at yung minus 8. And that's your answer. Let's try number 5. X plus 6 times the x minus 8. Okay, so let's begin. Yung x muna kay x. So, x times x is x squared. X times the minus 8 or negative 8 is negative 8x. Napunta na tayo sa second term. 6 muna kay x. So, positive 6x. At si 6 pa din sa minus 8. So, that's negative 48. Simplify yung middle term. Again, huwag kang magsulat ng operations dito. Nakabase yon sa sagot ng iyong middle term. So, yung minus ay pwedeng ma-assume as negative. Negative 8x plus 6x is like negative 8x plus 6x.
So, tinry kong nilagay siya sa right side kasi kung minsan hindi nyo makikita yung itsura niya. So, this is addition of binomials. So, negative 8x plus 6x is negative 2x. At yun ang ating middle term. Yung negative ay pwede mong gawing minus pag nakalagay na dito. So, minus 2x yung sa gitna. Copy yung x squared at yung minus 48. And that's our answer. Okay, number 6. More examples, more practice. X plus 2 times the x minus 10. So, start tayo sa x. X times x is x squared. X times negative 10 is negative 10x. Now, punta na tayo sa kay 2. 2 times x is positive 2x or plus 2x. Positive ito. Positive din ito. Positive 2 times the negative 10 is negative 20. Middle term, para siyang negative 10 plus 2 is negative 8. So, therefore, our middle term is minus 8x. Copy yung first term and yung last term. And ito yung sagot natin.